yung ano ko guys, oh. Yan ang uulamin ko ngayon. Tingnan nyo. Grabe na siya ka ano, oh. Anong tawag doon? Look! Nakalimutan ko ilagay yung mga ano kagabi guys. Ano, mga ricado. So, lagay ko na yan ngayon. Then, I put luya. Ayan. Ang laki ng luya. Put luya, and then I put this gabi. Na late ko ilagay yung gabi guys. Ayan. And then lagay ko din yung, of course, yung ano natin, onion. Naglalagay ako ng onions, guys. Hindi ako naglalagay ng kamatis sa mga ano ko kasi madali siyang mapanis. Unlike siguro kung maubos ko yan. Pero hindi ko yan, oh my god, hindi ko yan maubos, guys. Siguro 2 linggo ko yan. At saka, 1 or 2 kainan lang ako. Tapos lagay ko na yan siya sa freezer. Para next time na naman. Ayan. Yung onions. Yan ang oxtail at saka cow's foot. Ayan guys, tingnan niyo. Napakaano naman. Tinawanan pa naman kami nung ano guys. Nung nag-ukay-ukay ako sa mga, pinili ko yung cow's foot ba. Tinawanan ako nung nasa butcher. Siguro naisip niya, kababaing tao kumakain ng ganyan. Para ba siguro exotic sa kanila na namimili ng ano. Ayan guys, look at that. Nakita niyo yung sabaw. So yun ang ano ko. And then nag-ready na din ako sa lulutuin ko na putumaya. Ayan, giso ko na yan siya guys. Giso ko na yan siya ng overnight. Guys, tapos lutuin ko yan mamaya. Punta ako muna ng town, bili ng coconut milk. Meron ako coconut milk guys, pero mas mabuti na yung may ano, extra. Ayan. Ano pa bang lagay ko dyan? Pepper pala. Black pepper. Maraming black pepper. Tapos mamaya ko na yan siya timplahan guys. Okay. Panuhan ko muna yan. Kasi yung gabi ko, hindi na ano ay, hindi ko nalagay. And then salt. Salt. And then magic syrup. Ma-overcook na yung ano ko guys kasi napaka ano na talaga niya. Napaka lambot na talaga. Tapos yung gabi ko. Siguro mamaya ko na anuhin ko na lang tong gabi. I-separate ko na lang, guys. Nakalimutan ko talaga, oy. Sandali, i-separate ko na lang tong gabi, guys. I-separate ko na lang yung gabi. Separate ko na lang yung gabi. Tsaka, mamaya ko na lang siya ilagay kung ano na. Ano na siya. Ay, kabaw. Napaka wrong talaga. Malambot na kasi guys, masyado. Baka ma-overcook ko na ba. Pangit na. Yung gabi ko talaga wala pa. Ang tigas-tigas pa talaga. Kaya, separate ko na lang yung gabi muna. Tapos, mamaya ko na siya ilagay. Cook na siya. O, diba? Ganun lang yan para-paraan, guys. Konti lang naman yung gabi nilagay ko. Nasaan na ba yung ibang gabi ko? Ayan. Ayan. Where are the others ka?
O, diba? So, mamaya ako na yan siya alamin. Dito muna tayo sa gabi ko. Ayan. Iano ko muna yung gabi, guys. Ayun, oh. Ayan, makita nyo. Mamaya ko na yan siya ilagay kung malambot na talaga siya. Para ano. Timplahan ko na. Ayan na, guys. Okay na yung ano ko. Anong tawag dyan? Gabi. Ayan. Ay, kabaw. I-ano ko na din yung sabaw. Ayan. O, diba? Tapos, i-on ko na din. Tapos, timplahan na natin, guys. Ipa-boil na lang natin siya ng isa or dalawang boil na lang. Uy, oh my God, ang bango, ang sarap. Grabe, isang kaldero talaga eh. Uy, guys, hindi naman yun masyado marami, guys. Medyo ano lang siya, malaki lang yung sisidla na nilagay ko. Grabe, nagrasap talaga. Pero, of course, hindi ko yan maubos. And then, isa or dalawang kainan ko lang, guys. Ilagay ko na din sa freezer yan. Para sa next na naman, para hindi na initin ko lang. O, diba? Ayan na. Timplahan ko muna, guys, ha. Ay, my God, ang saray. Ay, kabo. Ay, napaso ako. Okay. Ano bang kulang? Yung anghang. Ayan. Chop, chilies. Kulang siya ng anghang, guys. Ay, sakit na ako na. Chilies. Yan. Hindi naman ako, guys, pakianghang talaga. Pero, maganda na din yung medyo may anghang-anghang. Then, lagyan natin ng isa nito. Isa lang muna. Kaya baka maanghang na. Diyos ko, baka hindi ko na And then, hindi ko alam kung lagyan ko ba ng bell pepper. Baka maiba na yung niya. Ano na talaga siya, guys, oh. Ayan, wala na nga natira, oh, kasi naghiwalay na talaga siya sa buto. Anong tawag doon? Grabe na talaga siya lata. Ba? Lambot pala. Lagyan ko siya ng fish sauce. Instead of salt yung ilagay ko, naglagay na kasi ako ng salt kanina. Lagyan natin ng fish sauce. Uy, napaso ako, guys. Ay, ayan, napula. And then, I got my spring onions. Lagay ko yan mamaya. And then, that's it. Hindi pa ako kakain, guys, kasi medyo pa ako. Ipa-boil ko lang siya ng konti. I'll see you later. Hello, guys! Oh my God, kagigising ko lang, guys, na hindi nga ako nakakain. Pero nakakain man ako kanina yung niluto ko na ayan, nakapajama pa ako, guys. Niluto ko na puto maya, kaya hindi ko nakain yung yung sabaw ko. So, tingnan natin kung ano na nangyari sa sabaw ko. Ininit ko pa, guys, kasi ngayon, nagutom na talaga ako. Gusto ko kumain ng rice. Kaya, ayan, guys, nakapajama pa ako. Ang laki ng pajama ko, guys. Gusto ko kasi ganito malaki. Yan, ang laki. Mas lalong lumaki kasi naka-stripes. But I'm just wearing pajamas kasi nandito lang naman ako sa bahay at saka ako lang mag-isa. So, tingnan natin, guys, yung niluto ko na sabaw na yung oxtail at saka cow's foot. Kunin natin itong ano ba ito? Kasi mga yan, mga mantika. Kailangan kunin. Ayan na. Yan, yun na, guys. Oh, as you can see, na talaga siya. Anong tawag doon? Yeah. Ay, kabaw.
Tapos, lagyan ko siya ng saging, guys. Ako talaga, makaano ako yung sa saging na ano, parang, estofado ba yun? Estofado ba yung may ano, may saging? Recipe na may saging. Ito yung saging namin, guys, o plantain. Plantain ba? Ayan, ewan ko kung ano na to. Pwede na to kasi lagyan ko na siyang saging para manamis-namis. Parang ano pa man siya, guys. O, yung saging. Mag-yellow. Meron kasi green na saging na ano. Hello. Hindi pa man siguro siya hinog, guys. Hindi pa hinog. Hindi pa hinog, guys. Ayan, o, na-ano ko na. Ala, sorry. Hindi ko na ano. Sorry ko. Kasi meron kasi yung saging na green pero ano na, hinog na. At saka meron din yellow. Hindi ko alam kung mag-yellow pa ba yan. Itanong ko nga si Sir Jeff. Lagay ko na lang yung ano, guys. Lagyan ko muna yung mga balihibo, guys. Kasi may mga bala hefo. Higasan ko. Pak choy from Spain. O, diba? Sosyalan. Yung pak choy namin is from Spain. Gasan ko muna. Sarap ng corn. Gusto ko sana yung cabbage cake kasi hindi mapait. Pero ito ata mas maano eh. Mas matsara. Pak choy. Yan, huwag natin damihan ng ano. Yan. And then, busin ko na tong corn, guys. Dalawa lang naman kasi baka mapanis na. So, busin natin. Ay, sakit. Yan. Okay. O, diba? Completo ricados na, guys. Completo ricados. Yan. Whew! Charap! Yan. Look at that. Kita nyo, guys? Completo ricados. Parang kulang siya sa sabaw, pero next time ko na siya lagyan ng sabaw kasi templado na to. Ayan. So, magkain na tayo, guys, kasi nagutom na talaga ako eh. Diyos ko, pag-check ko pala, wala pala akong sinaing. Kaya nagsaing na din ako kanina. Medyo kakaano pa lang niya. Anong tawag doon? Oh my God, ang anghang. Hindi naman ang anghang na anghang. Parang kulang siya sa salt. Salt. A little bit of salt. And then, lagyan natin ng spring onion sa last. Bloody hell, ang sarap. Sorry. And then, ang sarap ng sabaw. And then, we're gonna put our last, guys, spring onions. Ayan. Spring onion.
Ang lasa. I can't wait. Nagutom na ako, guys. Hinaan na lang natin while waiting sa ano ko. Kaano pa lang. Iwan na lang natin. Para ano siya. Look at that! Ang ganda ng niluto ko, guys. Maganda at masarap. O, diba? Walang jeta-jeta, guys. Ayun. Gilower ko na lang yung ano, yung sa ano niya, para mainit pa din mamaya. So, thank you, guys. Ayan guys, tapos na yung niluto ko. As you can see, naglagay ako ng corn in a cob, pak choy, tsaka spring onions. Supposed to be, lagyan ko sana siya ng saging, saba, or saba ba tawag doon, na pang like yung sa puchero. Kaso, hindi pa naman hinog yung saging ko. Yung plantain kasi, merong green at saka merong yellow. Hindi ko alam yan kung mag-yellow ba yan siya or hanggang green lang talaga siya. Kasi pag although alam ko na hard siya, matigas ba? Akala ko pareho siya ng isa na nabili ko na green, na hinog na pala. Dalawa kasi yung klase. Ayan. Ito yung na ko. So, akala, hindi ko alam, itanong ko pa kay Sir Jeff kung mag-yellow ba to siya. Sus, Diyos ko, yung namin, from Ecuador pa naman, guys. Ayan, gi-purchase namin ito from, hindi siya from Ecuador. O, diba? Yung pichay ko from Spain at yung saging ko from Ecuador at saka yung grapes ko is from South Africa. O, diba? Kaya siguro medyo mahal kasi nag-aangkat talaga kami sa ibang bansa. Pero sa sa Lidl talaga, kung dyan ako magbili, sa Lidl or sa Aldi, mostly talaga yung mga nila is mga international. Iba-iba yung niya. Meron silang Polish, German, from Italy, Italian. Meron silang mga days na a week pa lang Italian week. So, yung halos yung mga tinda nila is from Italy, yung mga sauce, yung mga pasta-pasta, yung mga ganon. At saka, kung din from Poland din, mga Polish food din. Meron sila mga Polish food. So, kaya, maganda din. And then, meron din sila Asian. So, mostly, mga Asian, mga yung mga dumplings, pero mga frozen na yan, guys. Like yung iba ko na nabili na yung bami goreng from Indonesia. Indonesia ba yun? Oo, yun, tama. So, yun. Kaya gusto ko magbili sa Lidl kasi hindi naman siya medyo kamahalan, parang tama-tama lang, pero nandun na yung mga hinihingal ako bigla. Galing kasi ako sa labas. At parang gi-asthma ako. Kaya, ayun. Ayun ako nagbibili. Antayin ko lang yung sinain ko, guys, kasi wala pa. I'll see you later, guys. Oh, no. Hindi na ako mag-video. Nakakain ako kasi hindi ako makapag-concentrate. So, thank you again. Thank you from the bottom of my heart. And thank you na din from the other Kaloka sa pag-support nyo sa amin every now and then. Thank you so much, guys. And I'll see you again on my next vlog. Hindi ko alam kung kailan, but hopefully makapag-vlog ulit outside na naman. Pero wala pa talagang chance kasi parang kung ma-okay talaga kami, parang sa June something pa ata ma-open talaga lahat. Sa March 28, pwede na kami magkita-kita, 3 households ata, so 3 pamilya, pero sa labas, like sa garden lang kayo, hindi pwede kayo sa loob ng bahay. Pero pwede naman natin yan gawin, patago-tago lang, pero yun nga, if may police, maka-fines talaga kami. I think 10,000 pounds.
Ganun yung fines ata namin. Correct me if I'm wrong. Parang 10,000 ata. Kaya wala talagang nag-dare na mag get together. Pero sa March 28, di ba, excited na ako. Magkita-kita. Sana magkita-kita kami. Doon kina Inday. Kasi yun ang talaga tapos March, April, meron na naman. After 3 weeks na naman, April, kailan ba yun? Mag-o-open na yung mga gym, yung sa mga nail salon, sa hair salon, yun ata ang mag-o-open. Tapos, March, April 28, parang, ewan ko, basta until June ata. Basta June ata. Mag-o-open na ata din yun, yung mga restaurants. Pero, yun nga, sa labas kayo kakain or sa garden, sa mga restaurants. Yun ang sabi. Hindi pwede sa loob. Pwede man sa loob, pero social distancing pa rin. So yun, so kung tuloy-tuloy na guys, kung hindi na yung case namin, magtaas. So bali, ang pinaka-last talaga sa June 20 something, if I'm not wrong. So sana, so oh my God, magto 2 years na. Hara guys, sana. Okay, so thank you everyone and God bless us. And thank you for your support. And bago ka sa channel ko guys, please do subscribe, comment, and share, and like as well. So, ayun guys, thank you! Laki ng ano ko. Ayan na yung kakainin ko guys. O, diba? Ba't ganyan yung kulay? Diba? No dieta. So, kain tayo!